Ooh. Oh my gosh. Oh! Hey guys, what's up? It's Kimpoy. Welcome back to another vlog. Today, we're gonna do something na matagal ko na rin talagang gustong gawin, which is the mukbang. If you guys don't know what mukbang is, yun yung parang you just watch someone, a YouTuber, a vlogger, eat. So yun lang talagang gagawin natin sa vlog na to. You're gonna watch me eat. Kung napanood niyo yung previous vlog ko, niluto namin to ng mami ko, itong lobsters, and it's gonna be buttered garlic lobster. For the next 10 minutes, you're just gonna watch me eat itong mga lobster na binili din namin. Watch the previous video kung di nyo pa napapanood. And yeah, let's go. Okay, so ito yung ating sauce na niluto rin natin sa ating previous vlog. And we're gonna pour it. Ooh. Yan ating sauce. Oh my gosh. So yummy. Yan. Kung magtira tayo ng konti para pag nabuksan na natin ang ating lobster, tikman natin yung sauce. Nakita nyo ba yung usok? Umusok pa. Bagong-bagong luto. Sarap. Para sa mga mahilig sa seafood dyan, ikakain ko na lang kayo guys. This is actually my second time pa lang to eat lobster. Kung napanood nyo yung video ko, nagmukbang din kami ni Anghet. Kumain kami ng lobster. Pumunta kami sa dampa, sa Pasay. May kapatid ko si Tan. Gusto mo? Ang init! Do you wanna eat? Ha? Oh, paano ba to? Kailangan mo kasi ng cracker. Oh my god, parang masusugatan ako. I think you need... Pihitin mo. Yeah, you have to pihit eh. Pero gamitin ko na yung buong kamay ko. Yan. Ooh! Oh! Mom, ikaw yung naririnig. Hi guys, so ito na yung meat. Oh! Gonna sausaw muna natin sa ating sauce. Hap. Perfect na perfect. Perfect na perfect yung luto. Hap. Ma'am, do you have gunting? Ay, may sauce pa ba dito? Sarap. Parang siyang yung mga paa ng alimango. Sarap. Sarap. Try natin guntingin itong laman. Hindi ko actually alam paano properly kainin yung lobster. But we're just trying our best. So, we're just gonna try na makuha natin lahat ng mga laman. Likod ang ginugupit. Oh, you cut here? Sa likod? Likod, yan. Hindi ko kung nakikita nyo guys. You guys hear that? Next naman, ASMR. Ayan naman. Ooh, yes! Oh, yes! Yes, yes! Ganun. Parang perfect yung pagkakaano natin. So, that's all laman. So it sa ating sauce. Ba't ka ba nanonood? Panoorin mo to sa YouTube ko. Oh, sarap. Ang sarap nga nung sauce. Iniisip ko kanina kung magkakanin ako. Pero parang sobrang dami nitong lobster. Hindi ko alam kung makakaya ko maubos siya. Tapos may kanin pa. So good. Ayan. Kunin natin yung buong laman. Hanggang sa buntot. Sarap. Dito ka. Dito ka. Ay, pakita ka. Sige na nga. Tapos nilaplap mo na yan. Go na. Teka
Oh, ang laki ng kagat. Meron tayo, bumili pa ako. Dinner natin. Hindi kayo ma-high blood ako nito. Harap, grabe. So ito guys, malinis na malinis. Sulit. We're gonna get yung laman niya sa loob, sa ulo. I can see meron pa eh. So ito guys. Ooh! Sa laman. Sarap. Try ko kung may mabubuksan pa natin itong ulo. Ooh! Crack it open. Ooh. Hanggang sa loob may laman siya. Sarap. Hindi ko alam kung saan nag-originate tong mukbang. Sa Korea ata or sa Japan. Ginagawa lang nila kumain talaga. Sarap. Ako yung mahilig sa family namin na kumain ng mga simi, mga ano man tawag doon? Mga mahilig sa mga minungot-ngot. Binigyan ako ni Tanang soft drinks. Sarap. Okay, so mamaya ako nasisimutin tong ulo kasi ang sarap ng mga buntot. Para akong sinisipod sa sarap. So juicy. Oh my God. Parang favorite ko na tong lobster. Oh my God. Pati sa ano niya. Sungay ba yan? There you go. There's more sa ulo. Hindi ko alam kung nakaka-add yung pagiging fresh niya. Na parang lasang-lasa. Oh my God. I'm so sorry. Simot na ang ating first lobster. This is our first lobster. Ubus na. So, I know the trick na. You twist it pala to get the whole tail. To get the full head para makuha natin yung full meat. There you go. So, natin. Put some lemon. Tumirik na ako dito. Comment down below guys if you guys are enjoying or if you want me to make more mga ganitong mukbang videos kasi nag-enjoy din ako eh. So hindi ko alam kung may enjoy nyo. This is ito full meat na to. Sasaw natin sa ating sauce. Oh my God, naalala ko buhay nga pala to kanina. I'm sorry, pero ang sarap mo. Pure meat. Oh yeah. Medyo messy lang siya kainin pero I think that's the joy of it. You're enjoying your food. Kapatid ka. Yay! Sarap! So good guys. Super juicy. Galing yan ito sa ulo niya. Ooh. Natin. Oh, you can open it like this pala. Masarap yung yung tail niya, pero the best din talaga yung lasa nitong sa ulo. Yung iba yung lasa ng meat nung sa ulo eh. Parang taba. Mamaya ko na ulit to sisimutin. What's up, friend? Third lobster. Just gonna twist it again. Ito yata yung pinakamalaki. Parang ang laki nito, oh. Tignan nyo guys. Oops, there you go. Oops. See that? Oh! Wow! Oh my God! Meron siyang taba sa loob. Ay, bango. Okay, last tail. Oh! Nakuha yung buntot talaga, oh. That's so cute. Lemon na natin. Parang hindi ko na kailangan kumain bukas. Busog na ako. Cheers!
Finish. Grabe busog. Super busog. Last. That's it guys! Grabe! Ang sarap! Grabe, kanina kausap ko lang sila, pero ngayon nasa tiyan ko na sila. So ayan guys, I hope you enjoyed this video. Sobrang sarap. If you guys want more mukbang videos, just comment down below, or kung meron pa ibang mga vlogs na gusto nyo gawin ko, just comment down below, and I'll see you guys on my next vlog. Bye! Harap!